yakang sinwats. Palwan mo niya pa kita ay. Benta niya pa. Kaya palwan mo niya pa. Kapit mo niya pa rin eh. Balik mo niya kayo. Lagi. Para niya katamad ka sa mga ay pati. Gana may itong connection mo kanya para kaya napapulay kaya ka. Ha? Kahit yung padala ko, nitagdagan na pa, karasgal na eh. Okay, depende niya pa yung Pilipino. Kung kaisagyan ko lang mga yun, nitagdagan lang dinagan. Kaya may nitagdagan ka. Kasi mo, potang senda no kayang bangko na eh. Bigla yung mitas, kaya may nitagdagan ka na eh. Ako din yung walo, kaya ko ba na kasi sinabi ko dahil kumakas na naman eh. Kasi parang kung matalaman yun eh. Oo. At itong marketplace, may pangalayon kaya gala. Sana, yan nakakabukiwa ko at meron mo niya po. Hindi nga natin yung ba wala ng flies? Sanay na ng flies.